Raffy, narito tayo ngayon sa Naval Port sa Biliran at sa ating likuran, nariyan ang barko ng Philippine Coast Guard. Dumating yan ng alas 6 ng umaga at naghatid dito ng mga food packs. Estimated na 1,400 food packs mula sa DSWD Region 8 na sa Ormoc ito nagmula at dinala nga rito. At agad-agad itong dinistribute sa iba't ibang mga municipalities dito sa Biliran. Kahapon naman, ang Philippine Navy ay dumating dito at naghatid na estimated na 2,700 food packs mula rin yan sa DSWD. Ang pinagmulan naman nito ay sa Cebu. Ang laman ng bawat food pack na itong dala ng Coast Guard ay 6 na kilo ng bigas, 8 assorted na canned goods at 6 na sachet ng kape. At inaasahan ng Philippine Coast Guard na babalik sila rito sa Friday at Sabado. 3,000 food packs naman ang kanilang dadalhin. Patuloy yung kanilang effort na maghatid dito ng tulong sa mga nasalanta ng bagyong Urduha. At meron naman tayong latest information from PDRRMC ng Biliran, casualty and injured report. So far, sa buong probinsya ng Biliran, 33 ang casualties. Ang sugatan ay 38 at ang nawawala ay 20. Sa bayan ng Naval, pinakamarami ang nasawi, 20 ang namatay, 2 injured at 11 ang nawawala pa rin hanggang sa ngayon. Sa lungsod naman, ay sa Biliran Town, 2 ang namatay at 7 ang injured. Sa Almeria, 4 ang patay at 15 naman ang injured. Sa Kaibiran, 7 ang dead, 3 injured, 9 missing. At sa Kabugkayan, 1 ang nawawala. Yan ang latest mula rito sa Biliran. Balik sa'yo, Raffy. Bam, kumusta yung mga kalsada papasok dyan sa mga lugar na apektado? Cleared na ba yung mga yan at pwede nang pumasok yung mga nais magpahatid ng tulong, Bam? No, Raffy, hindi na completely isolated ang Biliran. Napapasok na ito sa tulong ng dalawang kalsada nila, yung cross-country road at yung circumferential road. Pero hindi pa rin, kumbaga, ang nadagdag sa travel time nila ay around 1 hour. Dahil sa around many kilometers yung nadagdag sa biyahe. At ayon sa Philippine Information Agency ng Biliran, their sighting reports na parang tumaas din yung pamasahe from normally 120 pesos para makarating sa Tacloban, ngayon nasa 250 pesos. Pero hopefully this is just a temporary situation habang sinusubukan pa rin ayusin yung primary infrastructure, lalo na yung 2 tulay na nasira sa Karay-Karay at sa Katmon, Raffy. Bam, sa mga pribadong individual na gustong magpahatid ng tulong dyan, ano yung pwede nilang gawin? Meron ba silang lugar na pwedeng dumiretso para ibigay yung kanilang nais ibigay na tulong, Bam? Raffy, ayon sa mayor ng Naval, maaari sila makipag-ugnayan sa kanilang opisina. Sa internet, pwede nila makita yung contact numbers para doon sila makipag-coordinate kung paano pinakamabilis, efficient way na maihatid ang kinakailangan tulong. Dahil sa ngayon, ang marami pa rin barangay ang problema yung malinis na tubig at pagkain. Dahil nga, hindi naman completely isolated, pero pahirapan pa rin magpasok ng logistics ng mga kailangan nilang supply. Raffy. Okay, maraming salamat at ingat kayo dyan, Bam Alegre.